day guys, so today's video, ang gagawin natin is mag-unboxing tayo ng order from Canlaon City, Negros Oriental. So ang order po natin ay Peperomia, yung crumpled maroon Peperomia at crumpled silver Peperomia. So please keep on watching guys until the end. Ano natin yung order natin na crumpled maroon Peperomia at silver crumpled Peperomia. So galing pa siyang Canlaon City, Negros Oriental. So yan, ito pala yun guys. Ito wow, ang ganda. Ito maroon crumpled Peperomia. So, stable na siya. Kita na yan, ito silver crumpled Peperomia. Maliit lang siya kaysa ito, maroon. Mas malaki si maroon crumpled Peperomia. Si silver, hindi masyadong malaki. Yan, ito na po yung order natin. Yan. Guys, ito na po yung order natin na Peperomia galing po ng Canlaon City. So ito po yung tinatawag nila na red ripple Peperomia. So hindi pa siya masyadong red guys, kaunti pa lang yung red niya. So yan, crumpled po yung leaves niya guys. Yan, tatawag siyang ripple red Peperomia or red ripple Peperomia. Yan. So maganda siya guys. Maganda siya. At ito naman yung silver ripple Peperomia. Yan. Mas malaki yung pot niya guys. Nabili ko din to for 200 pesos. So yan, 200 siya. Crumpled din yung leaves niya. Yan. Silver ripple Peperomia. So, lahat sila ay stable na guys. Yan. So, 400 po sila lahat. At kasali po yung SF natin na 100. So, total of 500 po yung nabayaran ko sa sealer po. So, yan. So, maganda naman siya. So, worth it po siya guys. Kasi stable na siya. And hope na maging malusog siya sa aking mga kamay. So, please, don't forget guys sa pag-subscribe and like on my channel guys. Para maka-update kayo sa mga plans natin. Okay, so, please, hit the notification bell para maka-update kayo sa mga next video ko. Thank you very much guys.